mga kaidiyas, ito yung gagawin natin na i-repair natin na table at saka chair. Kasi makikita nyo na mga kaidiyas, bali-bali na yung upuan niya. Bali ito mga kaidiyas, napaklas na natin isang upuan. Nasander na rin natin. I-assemble na lang natin siya mga kaidiyas. Dito sa ginagawa natin kaidiyas, sinisit up na natin yung paglalatagan ng sahig niya dito sa upuan. Na-assemble natin siya itong unang upuan na isa. Nasander na rin natin siya mga kaidiyas. Ayan. Tapos nilalagyan natin siya ng bracket dito sa gitna para support na hindi babagsak yung upuan mga kaidiyas. Mga kaidiyas, samahan nyo ako sa ating ginagawa na pag-repair dito sa table at chair. Pagkatapos nito nating ma-assemble mga kaidiyas at masander, i-bars na natin ito. Tara mga kaidiyas, sana nakatune in kayo at makakuha kayo dito ng konting idea. Ayan mga kaidiyas, tapos na tayo sa chairs. Dito naman tayo sa table. Balang gagawin dito natin is sander. Pagkatapos nito mga kaidiyas, makatapos natin malinis nito at masander, first cut na tayo ng sander and sealer mga kaidiyas para sa magpa-varnish na tayo. Samahan niyo ako mga kaidiyas sa ating ginagawa at makita nyo kung paano ang proseso dito sa ating ginagawang pag-repair at pag-varnish nitong ating table sa chair mga kaidiyas. Ideas dito, nagpe-prepare na tayo ng first coat natin na sanding sealer na kung saan ay nagpatak tayo ng burnt on burn dito sa clear na sanding sealer natin para kahit paano ay magkaroon ng kulay ng konti itong ating table. Kasi pag hindi natin pinatakan ng burnt on burn na konti, ang lalabas nito is parang plain lang siya na kulay. Walang konting kulay na lalabas. Kaya ang ginawa ko mga kaidiyas ay naglagay tayo ng konting burnt on burn para kahit paano magkaroon siya ng konting kulay. Pagkatapos pala nito mga kaidiyas nating first coat is sanding natin uli siya ng 300. Bali dalawang ano lang siya, sanding para hindi naman masyadong pipakinisin natin ito mga kaidiyas. Tapos ipipinis natin siya mga kaidiyas ng polyurethane at mga kaidiyas, samahan niyo ako kung paano natin siya ipinis ng polyurethane. Dito mga kaidiyas, nagsasanding tayo ng number 300 na sanding paper. Pagkatapos nito, ipopolyurethane na natin siya mga kaidiyas. Tara, samahan niyo ako kung paano natin to ipinis mga kaidiyas. Makita niyo kung ano ang outcome ng ating ginawang pagbabarnish dito sa table at chair na ni-repair natin mga kaidiyas.
Alright mga kaidiyas, dito tatakot na tayo ng polyurethane. Bali, pinatakan din natin ito ng konting burnt umber mga kaidiyas para magkaroon siya ng kulay na konti. Bali, yan po ang finish natin mga kaidiyas. Bali, ang ginamit lang natin dito sa pagbabarnish mga kaidiyas is brush lang ang ginamit natin dahil wala tayong compressor. Pero kahit brush lang ginamit natin mga kaidiyas is okay naman, hindi siya nagbubble. Basta tama lang ang pagpapahid at timpla ng ating varnish mga kaidiyas. So bali ito mga kaidiyas ang ating outcome sa ginawa nating pag-repair dito sa table at chair na binarnish na natin mga kaidiyas. So ayan mga kaidiyas, sana nag-enjoy kayo dito sa ating ginawang pagbabarnish. Ang isusunod natin dito mga kaidiyas ay ang pagpipintura ng ating concrete bakod na ginawa nating artificial wood ang design niya. Samahan niyo ako hanggang sa matapos ito mga kaidiyas. Alright mga kaidiyas, ito yung sinasabi ko sa inyo na pipinturahan natin na concrete na bakod. Ito siya, linilinis na natin siya. Kailangan kuskusin natin yung mga nagbabakbakang pintura para pag nilapatan natin ng primer ay kapit na kapit siya. Hindi basta-basta matatanggal. Ito pala, nandito na tayo mga idol, pinturahan na natin ng puti. Pasensya na kayo kung mabilis ang ating proseso. Dito naggagawa na tayo ng design na artificial na wood design dito sa concrete na pagod natin. Ginagawa natin to ng parang kahoy na design siya mga kaidiyas para presentable tingnan. Bali ang finish nito mga kaidiyas is acrylic o sinasabi nating emulsion. Bala itong emulsion na gagamitin natin na pangtakot ay hahaluan natin siya ng burnt umber tsaka Venetian red para maging siya parang mahogany type na dark siya mga ka-ideas.
Samahan niyo ako mga ka-ideas para makita niyo kung ano ang outcome nito na ating ginagawa dito sa concrete na bakod at may makuha kayo dito na konting idea pagdating sa pagpipintura sa concrete at kung paano ang paggawa ng artificial na wood design dito sa concrete na ating ginagawa. Tara mga ka-ideas, sabayan niyo ako. Sana nakatune din kayo mga ka-ideas. Update mga ka-idea sa ginagawa natin dito sa wood design dito sa may concrete na bakod. Dito naglalagay tayo ka-ideas ng tinatawag nating cut para magmukha talaga siyang kahoy. Naggagawa tayo dito ng line gamit ang walis tingting tapos burnt umber na pintura. Linalagyan natin siya ng lining mga ka-ideas para magmukha talaga siyang kahoy, para may mga arte-arte siya na talagang may cut siya at maging mukha siyang kahoy mga ka-ideas. Dito pagkatapos dito mga ka-ideas ay maglalagay na tayo ng tapkot dito sa dark na frame niya dito sa may baba. Bali na pinturahan na natin siya mga ka-ideas ng burnt umber sa Venetian red, pero wala pa siyang hindi pa natin hinahalo yung acrylic dyan kaya hindi pa siya makinta mga ka-ideas. Tingnan niyo mga ka-ideas mamaya kung ano ang gagawin natin dito. Ayan mga ka-ideas, naghahalo na tayo dito sa emulsion na tinatawag natin o acrylic. Lalagyan natin siya ng burnt umber tapos sa Venetian red para mag-dark siya. Pagkatapos papahid natin siya mga idol. I-adjust lang yung mga ka-ideas ang kulay hanggang sa makuha nyo kung anong gusto nyong kulay na maging mahogany na dark siya o kung anong gusto nyong style ng mahogany. Basta yung pagmimix yung mga ka-ideas, i-adjust lang, wag biglaan ang lalagay ng kulay dahil matapang yan mga ka-ideas. Ayan mga ideas, sabayan niyo ako hanggang sa matapos ito at makita niyo kung ano ang outcome nitong ating ginawang pagpipintura dito sa concrete na bakod mga ka-ideas. Dito pala ka-idea sa ating ginagawa is nagpapahid tayo dito na acrylic na may patak na containing emulsion, burnt umber dito sa ginawa nating wood design. Bali tinatapkot natin siya ng acrylic o emulsion mga ka-ideas. Pagkatapos nito isusunod na natin yung tapkot dito sa print dito sa may dark paint pa na hinaluan din natin ng Venetian red tapos burnt umber dito sa emulsion o acrylic na pangtapkot natin mga ka-ideas. Mga ka-ideas, dito pala sa portion nito ay nagpipinish na tayo. Nag-apply na tayo ng tapkot dito na emulsion na hinaluan natin ng Venetian red saka burnt umber para lumabas siya na mahogany. Dito, ito na yung last na portion na ginagawa natin mga ka-ideas. Tingnan nyo kung ano ang outcome nito at sana nagustuhan nyo ang ginawa natin mga ka-ideas.
ka-ideas, ito na yung ating outcome sa ginawa nating pagpipintura dito sa concrete na bakod, kung saan ay gumawa tayo ng wood design dito sa frame niya. Tapos ang finish natin dito sa baba at taas na dark color is mahogany type, na kung saan nagmix tayo ng acrylic emulsion na hinaluan natin siya ng burnt umber at Venetian red. Ayan, sana mga ka-ideas nagustuhan nyo ang ating ginawa dito sa pagpipintura. Sana may nakuha kayong konting idea dito sa ating ginawa, lalo na dito sa paggawa ng artificial na wood design dito sa concrete na bakod. Sana may konting nakuha kayong tips dito kung paano maggawa ng wood design sa concrete, mga ka-ideas. Sana nagustuhan nyo mga ka-ideas ang ating ginawa dito sa pagpipintura. At sana nag-enjoy kayo. Pasensya na kayo mga ka-ideas kung hindi masyado malinaw ang ating audio at hindi tayo nakakapagsalita ng maayos. Stay safe mga ka-ideas and God bless.